yung bata ko. Ay mga Karagon, good morning. Ang biyahe natin ngayon, Bustos ulit. Tuwing Miyerkules. So doon ang biyahe. So dahil wala pa tayong wala kaming biyaheng Bicol ngayon. Ngayon ang biyaheng Bicol namin ngayon. Kaya dito muna. Buti na lang may na-extra tayo dito ng biyahe. Wala! Isa lang! Isa lang! Single helper tayo ngayon. Kaya hindi na marotate yung ko, yung cellphone ko. Ayan o. Nakahanda ka ba? Ha? Nakahanda ka? Wala. Bigas, di ba ako bigas? Walang bigas. Antay tayo dyan. Ano tayong sayang yan? Pili. Pili ka na, ayaw pabilihan doon. Dalawang kanin ko yan eh. Gaan ano. Antay tayo dyan. Ano kakakain niya? Makukutuman ka dyan doon. Tuman ko walang pera. Yan, sulat yung rating. Sulat mo. Ayan o. 151,633. 151,633. Hindi ka nga nagpag-ahas eh. Katante si Randy doon eh. Puno to. Wala mong papagas. Puntang to. Saan mo ilalagay yan? Ba't ka nag-ignite ang ano nito? Wala, lagayan ng rating dito ah. Wala sila TTR. Dito na, ano yun? 155? 151. 151. 633. 3. Balik yun. Bumalik na dito. Oo, 633. Ulan ngayon, maulan. Ingat na yung mga biyero. Madulas ang kalsada. Maputik doon sa ano. Maputik doon sa Bulacan. Hindi Hindi ba binabayan doon? makaloto yung anak. Ayos lang. Ha? Hindi makaloto yung Adonis. Luto sila doon sa kalan. May kalan naman ako. Magkano na naman yung si Nathaniel. Hindi naman ako shellfish eh. Magkano yung Nathaniel? Dalawa sila eh. Ayaw kasi nila bumili kalan. Magkano lang kalan? Paghatian nila yan? Kaya lagi doon tatlo makasama eh. Oo. Alam magpimpitan eh. Luto sila dyan. O, sila na bahala sa ulam. Hindi ba? Hirap lang yan, o. Gagamitin ko na sila. Ako na lang tayo magluto. Nagkakalihan yung kanin ko eh. Oo. Tipid-tipid. Ako na magluto. Marami yung kanin, no?
nakapasok mga estudyante ngayon? Wala, pag yun. Minsan nga, parang ano ka eh. Lakas. Ay, sa probinsya talaga, ano na yan? Ba't yun na? Minsan na lang pinasali. Bicol, Albay, Butali. Ano na ako? Ito nga. Kalabel ko ba eh. Dami niya eh. Yung listag sa dami. Ano nga, nakikot ko eh. Lakas. Ano? Aking na ulan. Buti alin sa atin. Gusto lang yung ulan eh. Ulan lang yan. Bakit? Pag ganyan lang ang ulan, hindi yung mababahay mo. Kaso matagal pinto, no? Oo. Putik lang, ang dami doon. Kapal, putik. Putik. Tanggal alikabok, putik palit. Walang gaano lamang yan pag maulan eh. Baka kamo marami eh. Hindi, ang malakas ang lamok ay walang ulan. Pag ganito ba siya, walang gaano lamok yan. Bado ah, siyempre. Ano natin ko, wala eh. Ay, Pupunta eh. Hindi pupunta. Sabi ko, tama ka eh, ayaw. ay, tayo. Sunduin daw niya yung kapatid niya, Blooming Trip. Tayo yung kita niya. Ano, sayang eh. Time biyaheng Bicol eh, mahina eh. Maraming tira yun. Sure, sa mga natutulog. Okay, umaga na eh. Tulog pa yan. Yan, hindi na sa kurbada eh. Alanganin na sa kurbada to. Ito rin pa yung dinala natin, di ba? Ba to? Ay, Mas malaki to. Ito yung Titanic. Titanic man. Ano to? Doon lang ang piyo ng diesel para pagbalik. Saka ako magpapadiesel. wala naman nakatouch doon sa ano, di ba? Kaya, ano lang yun. Distant na ano na yun lang yun. Anong pangarga natin? Tular lang. Ha? Tular sa pangarga. Bultuhan hindi. Kalat-kalat. Dami piyo ngayon. Piyo yung ano. Tupod talaga tayo. Biyernes na tayo makauwi nito. May sainga naman tayo eh. Okay lang kasi importante. Pila tayo.
pala yung pisura yan. Ang tigas eh. Oo, matigas yan. Kailangan patulak mo sa forklift. Yun, kaya nakatulak naman. May baloktot yung isa, pero naano naman sabay pa lang, sabay. Nakasabay ito. Sabay mo sa ilak. Yung ano, dalawang handle. Oo. Ay, diyan pa uminto. Hindi yung motor sumubsog sa likod niya. Mawawala yung ilaw natin, oh. Wala. Wala naman, nabunot yata doon. Ilaw, yung sa trailer. Meron? Ah, meron. Meron? Kanina na wala. Mahal pa rin ang gas. Ha? Mahal pa rin ang gas dito. Oh. Malapit sa amin, meron yung 51. Inyo. 51 na yung green mo. Tapos yung video nila na 55 lang. Wala. Pero nga, Sino yung nauna? Sino yun? anak ko lang. Ay, hindi. Hindi na naman yun, di ba? Hindi pa nakalabas yun. Paano lang yun? Siguro lang yun. Uwi pa yata yun, wala raw na lamit. Ang dami. Oo. Dito naman yan. Ano kahit nakasait. Oo, sabi ko nga, wala naman truck ban eh. Kalabas ka naman dyan. Dito ka lang naman oh. Mas papor nga itong lumipat dito, ano, your goal kasi wala truck ban. Oh, ilang minutes lang naman itakbo yun oh. Oo. Alas 6 ka na lumabas dyan eh. Kasi manguhuli lang naman dyan, stall gate eh. Oo, nagpata na. Kasi, nanangaling oras na rin po eh. Sige, makapasok na. Pasok yan. Uuwi ka kasi diyan ka pa rin, limonan ka lang eh. Mahina yung radar niya na. Yun. Meron yung sensor din.
biyahe namin kahapon. Lianas, tap saka ano, Liberisa. Hindi nga ako nakapasok eh. Isang ano lang, Liberisa lang nababa namin. Ako nakapasok. Grabing customer yun, maghahapon kami. Mga haba kasi ng break time nila, Oo. alas 12, babalik, alas 2. Ako talaga si Janas eh. Eh, pag maraming delivery, dapat hindi sila nagpe-break time ng gano'n. Ano ang Janas doon? Sa Pasay? Oo. Dapat may opening sa doon. Hindi nga, ayaw nga ipalatag ng gwardiya doon sa labas eh. Hindi, pag naipapama eh. Iwan mo na yung isa doon. Nababa kami, mag-alas 5 na. Oo. Ano oras? Wala kayo na doon. Ayun na. Hindi, maaga. May nauna sa amin, convoy. 6 na truck. Convoy siya. Pangalawa kami doon. Kung pumayag yung gwardiya, ilatag namin doon. Eh, lagi. Ay, dami rin eh. May sandaan mahigit eh. Mabilis lang sa Janas mo. Pera lang. Oo, bibigyan mo ng buligiro doon. Sila na bahala ng mga kiyat. Dapat yan. Hindi sila magkakit. Kaya balak nga sana namin, pagdating doon sa top, doon na kayo magbibigay. Kasi marami-rami eh. 200 piraso eh. Palit-palit lang yan. Deliver na yan. Oo. Palit-palit lang yan. Bigyan pa sila merinda ng INT doon. Sino ba hindi doon na doon? Si Ma'am Gerly. Alam pala. Sino yung dati doon ah? Ba't yung INT doon? Hindi ko ripot yung INT doon. Ayun siguro yung nanonood ng dito. Oo. Bye! Shout out, bye! Sino yung Miss Duck Tracker? Shout out! Yan natin ngayon, ano? Bulacan. Tos. Pinapadaan ko sa anak ko. Hindi ako makapag-live eh. Live ko lang itong ano. Libang-libangin ko na lang itong YouTube ko eh. Wala namang ads. Tinanggalan ni YouTube na ano eh. Harang eh. Silan YouTube na yun. Nag-release ko siguro. Ano nga, Rios content daw. Malagay. Eh, wala na yung ano, yung blue appeal niya eh. Hindi na ma-i-appeal na eh. Dapat pala, ano, in-appeal ako agad. Active ka agad. Sa ano ko, Asmita. Ito may naano yan. Mapasok ba yan?
Maulan. Ayun nga na ba, hindi ko mabasa yung comment mo. Eh, dito tayo sa ano, Inlex. Dahil sa Inlex yan, sa anak mo. Sa mga kaldag yung truck ko, nadodoling ako. Kaldag talaga itong ano, mga jack. Jack na truck. Sobrang vibrate. Bakal yata yun eh. Bakal. Traffic yan. Hindi. Doon sa kalsada. Parang traffic yan. Malakas na talaga ba? Dyan. Talaga tayo sa Pilipinas. Ha? Ano yung nalalaglag na bakal dyan sa kanila? Truck. Ewan ko, bakal o yero? Parang yero yun. Ha? Nakasunod ka. Oh, ayun, sige. Sira na kasi yan dyan eh. Sira na yung kalsada dyan, malalim na yun dyan. Puro butas. Expressway, puro butas. Sa Manila River yan, eh, no? Tuloy yung takbo mo, tapos shoot ka sa butas. Hindi ka mawala ng control dyan eh. Ayan o. Malalim yan. Matalaw nila yan. Matalaw. Spalto yun yan. Oo, spalto. So, matagal na yan eh. Wala na. Matagal na yan. Wala naman yung makaasa sa atin, ano? Meron na.
Meron dyan. Ayan, pang ano? Ano yan, may turgit dyan. Ayaw pabalik pala yan, no? Meron doon. Ginagawa rin naman service road dyan pagka ano, sobrang traffic dito. Napaka-counter road. Wala na yan, ano? Service road. Dapat ang ano? Shout out sa to viewers! Ingay, ingay, ingay. Ingay, ingay, ingay. Pangit pagka susundan mo ganyan, first lane, second lane, pares nagbabagal. Hindi mo ito, overfit niya. Ikaw lang ang sigaw ng isip ko. Ikaw ang naging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko sa'yo ibibigay. Nais ko ay malaman mo. Nangarap kita. Ataw si Howard. Sa'y pagyan. Sino ba nauna na? Wala pa? Ayaw pala. Ha? Ayaw pala. Ayaw. Dapat ipul, di ba? Doon. Dalawa ba sila doon? Dalawa sila kaya doon eh? Nathaniel? Nagawa. Pag-ibig ko sa'yo ibigay. Nais ko na mahal kita. Sana'y pagbigyan ang nadarama ito. Sana'y malaman mo na mahal mo rin ko. Balagtas, Tabang, 2 kilometer. Kaya hindi marotate yung ano ko. Marotate naman siya. Matulog nito. Maulan, sarap matulog. Tayo ko na bigla mag-break. Sabay na.
Si Mami yan, oh. Mami yan ba to? Mami yan nga, oh. Una daw laban ni Casimiro kay Kawayan. Hindi pa, di ba? Ha? Hindi. Hindi na, binawi ng ano, Naway na. binawi ng Japan. Binati ko sila eh. Ha? Binati ko sila. Binawi ng partido sa kanila kasi siyempre, mga nauna boxing hero, sa Tapales, sa Bugulwit, di naman inano din nila eh. Ah. Di naman nila binigyan ng ano eh. Suspension eh. May dalawang ano kay Alas eh. Yung nag-rehydrate siya. Sa pinakain. Tapos yung suspension pa siya. Maganda. Matuloy yan. May kagustahan yan. Ito. Kasi dito pa rin ano yan. Tatalawin si Casimero dyan. Iya. Iinuwi ako. Kagustahan tayo. Eh, Sige. Diyan na. Punta yan. yan tayo sa gilid. Ito eh. Dapat eh. Dapat sa gilid. Sikit dyan sa gitna eh. Dito wala pa eh. Ayan. Dito. Hirap ito. Hindi mo na makita yung gilid. Sobrang lapad ng trailer. Siya pa yung kutsi. Oh. Matras pa siya oh. Hindi, pasok ka dito. Pay kita. Yeah. Hindi ko pala nabasa yung ano ko. Basahan. Dito kitira ng driver. Ito, malapad nga yung ano. Oh. yung yung mixer. Hindi siya kasya. Oh, pas yung mixer. Oh. Lapad-lapad doon. May bakal pa na ano yun. Oh. Sakto naman yan. Sukat naman yan. Kaso So, nga medyo lang. payat ko eh. Parang sa ano lang eh. Sukat naman yan. May mixer. Mas malapad pa nga yun sa kanya eh. So ito, eh, sobrang lapad talaga dito. Kaya papel talaga yung ano niyan dyan eh. Buhat niya sa barandilya nila eh.
naisipan nilang lagyan to dito ng ganyan? Flyover. Iwas ano yung iwas traffic. Traffic talaga dito. Kaya na yung iwas traffic kasi yung mga pakanan yung pakaliwa, nakakapyan dito, diba? Oo. Yung mga nagtag kita. Kung kakaliwa ka, dyan ka sa ilalim. Kakanan, dyan ka sa ilalim. Na makadagdag na mga bala dito sa taas. Oo. Papuntang hanggat eh, dyan dyan eh. Yung, Papuntang hanggat. yung, Dyan, may dyan dyan. Punta doon, doon ang mas maganda, malapit doon. BB Mart. Malapit na doon. Di pa nga tayo nakakot doon, no? Okay pa. Di pa nakakot dito lang bukas lang. Malayo pa yun. Oh, malapit na yun. Flyover. Dumating. Pagdating yung flyover, lalim. Ano? Ginawa din nila ng plywood doon. Oo. Kaya mga kanto-kanto dyan. Oo, nila. Dating natin malapit papasok doon. Wala nang signal yan, no? Dito yung nagbara yung dump truck eh. Diyan. Di ba? Ay. Hindi pa pala dito. Dito. Pasandahan pa. Malapit na yung plan. Yun, may mga cars dyan eh. Yun dyan. Itik, bato. Yan. Ha? Mahal. Wala, maganda pa sa tawid. Magkano ba yung itik? Tiyangge. Tuwing biyernes yun. Saka doon tuwing biyernes. Oo. Meron din sa Proto. Talaga pag tiyangge, mura talaga yan. Isang araw lang yun eh. Kailangan may paubos nila sa isang araw. Bagsak presyo. Sarap niya pag may malawak ano yung pa rin. Oo. Tayo niyan. Hindi pa naglagay ng warning device ba ano eh. Yun, saka nag-hazard. Hindi ka ng warning device para ano. Pinatay na naman. Hindi. Nag-inlex ka pa niyan, S-lex. Ticket ka talaga niyan. Tatanungin ka pa kung professional yung license mo. Tabi. Ah, Maluwag pa naman yung tabi. yeah. Hindi na pa may tabi yun. Yan kadalasan pinagmumulan ng aksidente. Naparada ka sa gitna tapos wala kang hazard, wala kang warning device.
sa'yo, tapos overtake na gano'n. Eh, hindi niya mapansin yung ano. Ay, kadalasan sa mga private gano'n eh. Bubuntot sa'yo. Eh, malaki truck mo, hindi niya makikita yung ano. Unahan. Eh, pagdating doon, biglang overtake na gano'n kasi maluwag. Sa kanya lang mabubulaga yun. Kakain ka, dapat kung may matatabihan, itabi mo ng maayos. Dahil ito, sabi na lang ganyan na ano. Kahit malayo yung parada, basta nakatabi ka ng maayos, hindi delikado. Kasi pag binangga ka dyan, kaso mo pa yan eh. Dalawang ano naman dyan, dalawang maiwan na pa rin. Kahit banggain ka dyan, distraction ka pa rin dyan. Kasuhan ka pa rin dyan. Asal ka lang yan. Asal ka lang. Yan, sa raso, tinagaan. Bakit ka tumasok? Ilaw na naman ka nila, di ba? Kita mo yun eh. Nakaiwan ka pa. Dito, mura ang bulalo dyan. Yan. Ay, hindi dyan. Hindi dyan, doon mo pala sa una. Iberikin niya, di ba? Iberikin niya. Oo, bypass. Bypass ng ano, Bustos. Punta ka, no? Ilan? Oo. Ano, baliwag. Dito pala tayo nagbara. Dito yun. Ano? Yan. Pero no? Pag-lisensya nga, pinasasya to na ako ng mga. Ano ba yung nasa ang tao mo driver, tigas sa ulo ah. Eh, Lagyan na yung ipasa yung malaki niyang ano. na Lisensya, papel. yung malaki na ano. Papel nga. Oo. Eh, yun naman yan. Yun naman talaga yung ano pa ngayon. Wala pang card ah. Mayroon na nga iba. Eh, wala pa siguro siya. Silang siguro niya ni Astaso. Mayroon ng iba. Iba ko pinalang eh. Hindi na yung Astaso yan. Pagka ano, wala talaga. Yan talaga yung lisensya mo. Silang mo dyan eh. Gala ko ng board yan. Pinaserox niya. Oo. Ano naman yun? Pagplastic yan. And oh, WL pa yan. Bakalan. Sky Steel. Napakalan. Ha? Bumuha na ng napakalan. Oo. Malakas biyahe dyan. Malaki pa ang biyahe. Pero bumababa 10 lingguhan dyan ng ano. Kahinante lang. Hindi bumababa 10. Ba't sa akin eh, paparabingin. Ay, ano ba eh, bakit ganun? Purpo kasi yan eh. Sabi nga niya, ano, yung tapat ng nila mo yung baklaran din. Oo. Siguro na isang oras ah. Alis ko na, madaling araw, balik na, anong oras na balik? Oo. Alas 10 yata. Oo. Tulog na,
Ay, ganun talaga siya. Ha? Ako ka, kung arawan niya, nalaki-laki na ng sahod mo nun. Oo, kasi papasok ka na ng alas 2. Oo. Makabalik ka, alas 10, alas 10 na sila. Oo. Ilang oras na lang eh. Halos na ano na. Bibili 8 oras. Hindi rin siguro niya alam. Hindi alam eh, gulat siya eh. Alas 10 alas 2 sa. Ano oras na? Ikaw, may alam mo, talihahin na naman. Oo. Ang saka-permis yung ano mo, permis yung sahod mo. Lingguhan. Yun lalaki. Ano, wala na signal dito. Ayan. Low ba yan?